Yo, what's up mga kabagis? Yun, kumusta na mga kabagis? Long time long nos, hindi tayo nakapag-vlog. Yun, mga kabagis, tayo'y mag, ano, tutulong magkagapas kay Uncle Ilong. Gagapasin natin yung palay niya para hindi na mabutan ng bagyo. Baka lalong masira. Maglaglagan yung mga niya, bunga. Ayun mga kabagis, at samahan nyo kami na magkapas. Yun, naninibago ako mga kabagis. Ilang araw di ako nakapag-vlog. Parang na uutal tayo sa pananalita. Uutal tayo sa pananalita. Yun mga kabagis, pababa na tayo. Yun, at tayo'y magagapas. Yun, ipapakita ko yun sa inyo kung gaano kagaling maggapas. Yun, tara mga kabagis. Yun mga kabagis, ayun, nakagapas na kami. Ayan, yan. Nakita niyo yan. Hindi ko na ng video yung paggapas ko mga kabagis kasi walang magbibideo, walang maghawak sa cellphone. Kaya yun na lang, ito papakita ko na lang sa inyo yung naggapas namin. Yan. Yan. Bilis ko mga kabagis no. Kala ko kabilis magkapas mga kabagis. Sayang hindi ko kasi may pakita eh. Walang maghahawak sa cellphone. Ano? Yan, gagapasin namin na dyan hanggang sa baba kasi para hindi mabutan ng bagyo. Lalong masisira. Kasi mahahangin tapos mahampas yung niya, bunga. Yun. Yung mga kabagis, ito yung gagapasin namin. Yan. Tapos mayroon pa doon sa kabila. Ito yung gagapasin namin ngayon. Yun mga kabagis, tara, maggapas tayo. Yo, what's up mga kabagis? Yun, tinigil na muna namin maggapas mga kabagis kasi paanoin pa namin yung bagyo para hindi masyadong masira yung palay. Ayun. At yun nga, hindi muna namin tinapos. May kalahati. Yan mga kabagis, dito tayo sa bahay ng Uncle Ilong. Hinihintay natin si Uncle Ilong kasi may merienda. May merienda tayo. Yun, oras pa lang ay alas 9 ata. Yun. At may papakita ko sa inyo mga kabagis. Ito yung ginagamit namin pag naggigiik ng palay. Ito yung pag mano-manong paggigiik ng palay. Dipadjak mga kabagis. Ito papakita ko sa inyo mga kabagis. Yun mga kabagis, ito yung ginagamit naming paggigiik ng palay pag mano-mano. Dipadjak mga kabagis. Yan tapakan mo lang dyan yan. Tapakan mo lang dyan, yan, iikot na yan. Tapos mo yan yung palay para yung niya, bunga mga kabagis. Yan. Ang tawag namin dito mga kabagis ay tracer. Yan. Ito ginagamit namin pag walang magtitilyar ng palay. Kaya ito yung ginagamit namin. Mano-mano. Mano-manong paggigiik mga kabagis. Yan. May din siya yun. Ito yung sinaunang paggigiikan ng palay.
Ano. Yan mga kabagis. Yun mga kabagis, at yun, hanggang dito na lang mga kabagis. At ako'y uuwi na. Yun, tapos na kami nag merienda. Yun mga kabagis. At wala naman na kaming gagapasin kasi tumigil pa kami. Paalisin daw muna namin yung bagyo bago kami maggapas ulit. Yun mga kabagis, hanggang dito na lang. At salamat sa inyong lahat. At yun, sa nga pala mga kabagis, sana supportan nyo pa rin yung YouTube channel ko. At yung hindi pa nakasubscribe dyan, baka naman subscribe na. At yun, salamat sa inyong lahat. At I love you all. Bye bye, God bless. Sa susunod, bye bye.